NIGHTVIEW NV, the glare reduction glasses that turn fuzzy and dull into clear and bright, even at night. Okay. So, wala tayong ilaw. Ito lang yan. So, we will unbox yung in-order ko from Lazada. Yung in-order ko from Lazada is NIGHTVIEW. Ito, in-order ko to sa Lazada sa halagang 89 pesos lang. So, buy one coupon siya. So, declared value 139 kasi may 50 pesos siyang shipping fee. So, i-unbox na natin siya. Ano ba talaga siya? Ito na. Okay. So, ayun siya. Buy one coupon na siya. So, mag-unbox pa natin siya. Buksan na natin kung anong laman ito. Baka mapili tayo. Ayan na. Siguro kung ano sa lid siya. Yung isa, papadala ko sa tatay. Nag-order din ako sa sa NIGHTVIEW. Kung hindi pa sabit lumalik. I-compare ko sana kung saan yung ito. So, here's it. Patapan natin ito. Ito na siya. So, ayan yung ano niya. Dalawa siya. Ito yung box niya mismo. Store night into bright. Ang sabi dito. Store night into bright. Oh my God. Nasira na ako. Oh my God. Okay lang yun. Ito na siya. Ito na yung laman niya. Ay, parang maliit. Wait lang ha. Ayan na. Ayan na. Ito na kami dito. Ayan. Parang ano? Diba? Hindi ako. Parang tugi ko ah. What? What the fuck? Parang mag-fire siya. Yan. Okay naman. Pero, siyempre, magkukulay dilaw yung paningin niya. Pero okay siya. Kasi hindi. Parang luminaw siya. Okay ba? So, comment below oo. Tignan natin yung loob ng ito. Meron ka. Baka may sira ko. Made in China. Oh, what the? Walang sira. Walang parin. Okay naman siya parang dito siya. Thanks for watching my YouTube. Like,